Mga mamin sir, magandang araw po at magandang umaga po sa inyong lahat. Meron po tayong napakagandang sewing machine. Original Singer po yan mga mamin sir. Ang model ng ating Singer brand is Eco 1410. Good feeling and good sewing. Okay? So napakadali po siyang gamitin. Fit for beginners, friendly use at easy to operate po siya mga mamin sir. Bakit ko po sinabi na napakadali po siyang gamitin mga mamin sir? Kahit hindi po kayo marunong or wala po kayong kaalam-alam sa sewing, pipindutin nyo lang po ito mga mamin sir, at pag umilaw po yan, yan po mismo yung gagana at gagawin ng ating sewing machine. At dito naman po sa banda dito, bandang kaliwa, nandyan po yung price natin na naka-promo at meron po siyang tension dito. Kung sakaling yung tahi po natin is maluwag or mahigpit or napuputol yung sinolid, pwede nyo po ilagay sa minus pataas, pwede nyo po ilagay sa plus pahigpit. Dito po yung button start natin mga mamin sir. So ayan po siya, napaka smooth, napaka perfect at napakasarap gamitin mga mamin sir. Kung gusto nyo po mag lock, meron po siyang reverse side dito mga mamin sir. Long press nyo lang po siya at automatically po siya na po ang tatakbo pa atras. Okay? So pag nakita nyo po ito mga mamin sir, pa-share po, pa-like, pa-follow po yung page natin. Mato Makina Panahi po yan mga mamin sir. Okay? So ayan po yung ating stitches, design, zigzag, embroidery mga mamin sir. Solid na solid po siya, kahit po sa ilalim po wala po kayo makikitang laktaw or paktaw sa ilalim. Ayan. Okay? Tapos kung gusto naman po ng zigzagger mga mamin sir, ganun din po, pipindutin din natin ito mga mamin sir. Ayan po siya. At makikita nyo po, ilaw po yung gusto niyang design at zigzag. Yun na po yung gagawin niyang zigzagger mga mamin sir. So ayan po siya mga ka-sewing machine natin. Napakalinaw po at napakaliwanag ang pag-demonstrate natin sa ating sewing machine. At kung kayo naman po ay may mga katanungan mga mamin sir, huwag po kayo mag-aalala, i-PM nyo lang po kami, i-PM nyo lang po or i-message nyo po ang page ni Mato Makina Panahi. Handa po kaming tumulong, mag-guide, mag-tutor sa inyo about sa sewing machine. Okay? At kung gusto nyo po mag-scallop mga mamin sir, so pindutin nyo rin at ilaw rin po yan mga mamin sir. Okay, so button start natin ulit. At ito na po yung gagawin niyang stitches design mga mamin sir. Ayan, solid na solid po yan mga mamin sir. Wag po kayo mag-alala mga mamin sir, may warranty po tayo na 1 taon for repairable sa sewing machine natin mga mamin sir. Opo. Tapos kung gusto niyo naman po pang garterized mga mamin sir, meron din po siya. Ayan. At meron din po siya pang garterized na V-shape, yung kadena or double stitch at iba't ibang klaseng design ng ating sewing machine. Solid na solid po ito mga mamin sir. Panalong panalo po kayo dito kasi Singer brand po ito mga mamin sir. At napakadali siyang gamitin. So ayan po siya mga mamin sir, makikita nyo po na napakaganda po at napaka-perfect po ng ating sewing machine. At kung kayo naman po ay mag-i-age sa laylayan ng ating mga tela, pwede nyo po gamitin ito or ito. Okay? Kahit saan sa dalawa na yan, pang age na po yan mga mamin sir. Okay? So ito yung gunahin natin. Pindutin natin yan para makita natin yung pinaka-perfect na pang-aging ng ating sewing machine. Okay? So ayan, napaka-perfect po siya at napaka-solid po yan mga mamin sir. Then pindutin natin yung isang klaseng design naman po niya na pang-age para makita natin kung ano po yung differences sa dalawang sewing machine age. Ayan. Okay, panalo po kung sino po magmamain dito mga mamin sir. Pa-PM po kami mga mamin sir at pa-message kami sa Mato Makina mga mamin sir. At kung sakaling gusto nyo po i-search yung TikTok account natin, i-search nyo lang po yung TikTok ni Mato Sewing Machine sa TikTok account. Okay? So ayan po siya mga mamin sir, napaka-solid po yan. Wala pong binatbat yung mga iba't ibang klaseng sewing machine po dyan dito sa Singer natin. Solid na solid po yan mga mamin sir. Napakabago rin po siya at napakalinis. Halos wala po siyang gas-gas. Okay? At yung patterns po niya is kompleto po siya mga mamin sir. Okay mga mamin sir, so maraming salamat po sa inyo. God bless and more power po. Peace out. Stay safe mga ka-sewing. Ingat po, may bagyo po tayong igay. Ayan, okay. Thank you so much. God bless.